basic guitar playing tutorial para sa mga Filipino beginners sa buong mundo. Siyempre. Hello! Ako si Paring Don. Kung nag-uumpisa ka palang mag-gitara, watch this video. Paulit-ulitin mo, i-absorb mo ito, lahat ng sinasabi ko. Tapos kapag excited ka na, saka ka kumuha ng gitara. Saka mo i-try, ulitin mo ulit yung video. Sabayan mo yung sinasabi dito. Ayos ba yun? Subscribe, click the notification bell ha. Siyempre, mag-umpisa tayo sa basic. Ano ang mga parte ng isang gitara? May ulo, may leeg, ayan, leeg, neck. Dito sa neck, nandito ang fingerboard. Ayan, fingerboard. Itong surface, yung kahoy na flat na yan. Ito naman, ito ang mga frets. Itong bakal na to, ayan. Yan ang mga frets. Yan ang mga strips, metal strips. Ito ang bridge. Dito kinakabit yung dulo ng string, di ba? Sa kabila naman, yung sa head. Ito na ngayon. Ito ang mga tuning keys. Ito naman, itong black na ito. Ewan ko ba ba't black? Kalimitan kasi, di ba, ang common puti. So ito, black. Yan ay nut, mani. Tapos ito, yan, butas. Ngayon, dahil beginner ka, nakatono na dapat ang gitara mo, ha? Pinatono mo na sa marunong. Paano ba ang pwesto ng paggigitara? Patong mo dito sa hita mo o straight body. Yan ang pinakang komportable. Kung nakasandal ka maggitara, kailangan komportable yung katawan mo. Kailangan yung hindi nananakit ang mga kasukasuan mo. Parang may stress. Huwag ganun. Kung sa ganito ka komportable maggitara, okay. May 6 na strings ang gitara. Ito mga number. String 1, string 2, string 3, string 4, 5, 6. So, number 1 ang manipis. 6, pinakamataba. Dito sa fingerboard, may mga tuldok kang makikita. Ito, 2 pa nga yung nakalagay. Oh. Palatandaan yan para di ka mahirapan magbilang ng frets. Ito yung fret 1. Okay? Ito yung metal strip 1. Ito yung fret 1. Tapos, dito sa fingerboard, ito yung fret 1. Pagdating dito, fret 2. So, ang unang tuldok, yan ang indication na 3rd fret. So, pangalawang tuldok, ang indication yan, 5th fret siya. 7th, 9th, okay? And then, 12. Itong dalawang ito, 12th fret. Yan. Para hindi ka malito. Ngayon, sauluhin mo ito. A, B, C, D, E, F, G. Yan. Yan, mga nota yan. Whole step o isang buo na pagkakasunod-sunod yan. Okay? Bakit whole step? Dahil in between, meron kang tatawaging mga notang yung sharp and flat. So, kapag sharp, mataas ng kalahati dun sa nota. Kapag flat, mababa ng kalahati. So, kumpletuhin na natin yung mga nota. Pagkatapos ng A, ang susunod ay kalahati. A sharp. Okay? Pero pwede mo din siyang tawaging B flat. Kasi nga, mababa sa B. So, ganun yun. So, iisa lang yung nota na yun. 2 ang tawag. Alright? Nagets? Kaya ito, ang kabuuan niya. Tada! Sa uluhin yan, ha? Mahalaga yan. Take note. After ng B ay C. Okay? Walang sharp, walang flat. After ng E ay F. Kailangan masaulong niya yung dalawang yan. So, walang sharp and flat yan. Okay? Huwag magtanong kung bakit. Basta ganyan. Actually, may napanood ako kay Perf De Castro. Yan, masasagot niya yan. Actually, sabi niya nga, meron din daw flat and sharp yun eh. Hindi ko maarok kung paano yun eh. Ito pa ang sasauluhin mga pre. E, A, D, G, B, E. Ano yan? Yan ang nota mula 6th string hanggang 1st. Mga open string notes yan. So, E, A, D, G, B, E. Alright. So, kung napansin nyo, 2 E. Isang malaki, isang hinliliit. Isang maliit na E. Kasi, parang ginawa ko na lang ganyan para ang indication niya. Yung first string kasi, yan yung high E. Yung 6th string, yan yung mababang E. Okay. So, magandang sauluhin nyo rin yan. Alright? At dahil sa ulo mo na yung nota sa open strings, alam mo na ang first fret sa 6th string ay F.
dahil nagsaulo ka na. At ang susunod, F sharp. At ang susunod, G. G sharp, A, and so on, and so on. Kasi nga, pinasaulo ko sa'yo yung mga nota, di ba? Yun. Okay, next. Tipain na natin ang una mong chord. A. Merong chord chart na may numbers, yung dots. Yan yung pwesto ng daliri mo. So, ang number 1, hintuturo. Number 2, middle finger. Okay? Number 2, middle finger. Number 3, ring finger. And then number 4, pinakamaliit, hinliliit. So, yan. Pag may nakita kang chart na ganon, madali mong maipwesto yung daliri. Kung wala naman, kung black dots lang, huwag kang mamroblema. Okay lang yan. Ganito basahin ng chord charts. Itong chart na ito ay ang itsura ng gitara mo, ng neck mo na nakatayo. Toot! Yan baga. Ganyan. O, namumukaan mo na. Dahil baguhan ka, nagtataka ka, hindi mo makita yung kung saan yung string at fret. Ngayon, alam mo na, ganyan kasi ang pwesto niya. Yung patayong linya, ayan, mga strings yon, yung patayong linya, vertical. Tapos, yung pahigang linya do sa drawing, yan yung mga bakal. Yan yung frets. So, ito yung area. Ito yung mga guhit. So, yan, fret 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so pababa yung dire-diretsong sunod-sunod na fret. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ngayon, ang strings, the same din yan. Ang nasa kaliwa ay mataba, tapos papuntang kanan, yun yung first string. Ayos ba yun? Tapos yung itim na dots, yan ang mga daliri mo. So dyan mo ilalagay, ipupwesto yung daliri mo kung saang string nakatapat. Sa A chord daw, yung string 2, 3, 4, 2, 3, 4 ay merong patong ng daliri sa second fret daw. So dito, second fret, string 2, 3, 4. O diba? So, ganyan. Lalagyan mo daw ng 3 daliri mo. Ngayon, hindi ko naman sinabing ganito ang gawin natin. Pinaliwanag ko lang kanina kung paano yung drawing na yun. Okay? So, ganyan talaga. Ayan. So, nakapatong yung 3 daliri mo. Kung walang pwestuhan ang daliri, hahanap ka ng napaka-komportable gagawin mo sa mga daliri mo. So, gagayahin mo yung drawing at susundin mo yung komportabling feeling. Okay? Pagka komportable ka, ibig sabihin, tama yung daliri na inilagay mo. Ngayon, may makikita ka pa, letter X. Ito sa bandang dulo, sa tuktok, X, tsaka meron ding 0. Nakita mo? Ano yan? Yung X, ibig sabihin, bawal tugtugin. Hindi kasama doon sa chord, yung string na yon. Alright? Yung 0, kasama yon sa chord na A. Open string siya, pag 0. Okay? Ang X, mga pre, isa pang ibig sabihin, pwede mo siyang i-mute. Siyempre, bawal patugtugin. Ngayon, may time na ang hirap, hindi madali, hindi mo matugtog. So, dun ang time na gagawa mo ng paraan, i-mute mo yung string. For example, gusto mong i-mute ito, halimbawa ako, gusto ko i-mute itong first string. Lalapatan ko ng konting balat. Ayaw tumunog. Kung ibabaon ko, tutunog pa rin. Diba? Ngayon, kung ito, nakabaon yung mga dapat patugtugin, pero itong first string ayaw kong patugtugin, dinampian ko. May dampi yung balat ko dun. So, pag nakalabit ko yun, wala. Tutunog, pero wala sa tono. Walang tono as in nota siya. Okay? Numbered charts. Ito lagi kong pinapakita sa mga videos kasi napakadaling basahin ito. Number lang. Pero ito ay chord chart din. Kumbaga, derive from that graphic chord chart. Sa drawing ngayon, yan din yun. Pinasimple. Siyempre, simple, walang drawing. So, sa A, ito ay X02220. So, ibig sabihin niya, sa 6 string, yung X mula left, 6 string yan. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan yung mga strings. So, X ang 6 string. Tapos, 0 ang 5th. Ibig sabihin, open. So, pwedeng tugtugin. Tapos, sunod-sunod na siya, 2, 2, 2. Ibig sabihin, ang susunod na mga strings ay 2, 2, 2. Fret 2, fret 2, fret 2. Second fret lahat.
So, second fret. And then, yung dulo, si 0, di ba? Si 0. O, first string yun, di ba? O, open yun. So, yun lang may 2, 2, 2. May second fret. Yung string 2, 3, and 4. Alright, yun ang A. So, madali lang, di ba? Number lang, pero gets mo na kagad. Ngayong marunong ka na tumipa at bumasa ng chords, ipapasaulo ko naman sa'yo ang mga chord shapes. Yes, ayos ba yun? Itong chords na G, G7, C, C7, D7, mga ano to? Mga easy chords yan. So, kailangan yun sa uluhin din yan dahil marami kang may encounter sa mga kanta na ganyang mga easy chords. Madaling mga tipayan, sasauluhin nyo lang yan. So, hindi ko ituturo yan kasi marunong na kayong bumasa. Ang ituturo ko ay chord shapes para mas elaborate ang inyong kalinangan sa pagtugtog ng chords. Ibig ko sabihin, mga pare, mga mare, yung chord shape dapat sa ulo nyo. Yung mismong itsura, yung pagkakapatong ng daliri, pagkaka-shape ng mga daliri. For example, dito sa E, ganyan dapat ang shape. So, shape, hindi chord ang ipapasaulo ko sa inyo, ha? So, E shape, E7 shape, A shape, A7 shape, E minor shape, E minor 7 shape, A minor shape, A minor 7 shape. So, ano pang mga shape? Yun. Pero, dito sa video, sa E shape tayo concentrate. Okay? Kapag naintindihan mo ito, kayang-kaya mo na isunod yung ibang shapes. So, ang chord E ay ganito daw, di ba? 0, 2, 2, 1, 0, 0. Yan ang E. Ibig sabihin, yung mga 0, mga open string na yan, yan yung mga tama ang nota with regards sa E chord. Tapos, itong 221, itong E shape natin na 221, yan talaga ang shape para sa chord na E. Okay? Tapos, ang root note kapag E shape ay 6th string. So, dito tayo magbabase. Actually, pwede rin first string, pero ito talaga, ha? Sa 6th string tayo magbabase. Pag naka-E shape ka. So, sa E, ang root mo ay 6th string. O, yan, open, di ba? Yan ang tamang note para sa E. So, open. Yan ang E. Open 6th string. Alright. Ngayon, bakit natin nasabi yun? Dahil sa ulo mo yung open strings. E, A, D, G, B, E. Diba? Yan. Kaya pinapasa ulo sa inyo. Mas lilinaw ang lahat kung lilipat tayo ng chord. Mag-E-shape tayo, tipain natin ang F chord. Paano yun? Sa 6th string, nasaan ang F? Diba, sinaulo mo yan, nasa first fret. Kasi alam mo na ito. Pag nag-first fret ka, yun, F. Ngayon, gamit ang E chord, diba, E chord. Uusod ka lang forward sa isang fret. Kasi nga, isang fret lang yung after ng E, diba? Uusod ka lang sa tabi. Tugtugin natin. Sintonado, di ba? Kasi nga, bakit mo ginamit ang open string? Ako pala yun. Bakit ko ginamit ang open string? Para sa E yun, di ba? Hindi na gagamitin ang open string na yan. Dahil sa E chord yan. So, mag-a-adjust ka. Diyan, papasok ang ipit. Bar chord. Mamaya na yung tips sa pag-ipit. Tuloy muna natin to. So, kung magka-compute ka, parang nag-add ka ng 1 sa lahat ng strings sa E chord. Kasi nga, first fret ang F ng 6th string. So, from 0, 2, 2, 1, 0, 0, plus 1, lahat ng string, magiging 1, 3, 3, 2, 1, 1. Diba? Yan ang F chord. Mga pare, mga mare. At dahil sa ulo mo na ang second fret, 6th string ay F sharp, mag-add ka ng 2 sa E chord. Ang mangyayari, ang magiging sagot, 2, 4, 4, 3, 2, 2. So, mula sa 0, 2, 2, 1, 0, 0, magiging 2, 4, 4, 3, 2, 2. At yan ang F sharp chord. Diba? Ngayon, kung from F chord naman to F sharp, paano yun? Di syempre, hindi na plus 2, plus 1 lang. From F chord, ano yun? 1, 3, 3, 2, 1, 1, plus 1, yun. 2, 4, 4, 3, 2, 2. F sharp chord yun. Ayos ba yun? So, ganyan lang din sa ibang shape. E minor shape, A shape, A minor shape.
So, para mas malinaw, konting turo sa A shape naman. Kapag A shape, mga pre, ang root ay 5th string. Alright? 5th string ang root. At ang open mo, dahil sa ulo mo yung open strings, notes, A ito. Itong 5th string. So, tama. Diba? A chord. Kapag ganito ka. E, A, D, G, B, E. Yun pa rin yung pinag-uusapan natin. Pag forward ng 5th string mo, first fret, ano yan? B flat. So, ayun. Kung sa ulo mo na talaga, yung pinapasa ulo ko sa'yo. Kapag nag-add ka ng 1 sa A chord, paano yun? Eh, di ba ang chord na A ay X02220. Oh, pag nag-add ka ng 1, retain mo lang yung X. Wala kang gagawin sa X. X13331. Diba? So, yun ang B flat. Bar chord pa rin siya. So, take note again, yung X, walang mangyayari dyan sa X mo, ha? X mo pa rin yan. Hugot. Pero ako, to be honest, nasanay na ako gumamit ng 6th string. Eh. Yeah, pagka yung mga A shape, gumagamit pa rin ako ng 6th string. At hindi naman kasi sintonado yan. Kaya okay lang. Bar chords. So, alam mo na kung paano nabubuo ang bar chords na ituro ko na kanina. Ngayon, medyo nagigets mo na kung bakit may bar chords. Dahil doon sa itinuro ko mga shapes. E shape, A shape. Pag umusod ka, kailangan mong mag-bar. Dahil yun ang tamang tono ng ibang strings. Diba? So, dito ay first fret. Pagka B, naka-A shape ka sa 4th fret, B, yan. So, kailangan mong ipitin ang likod dahil sintonado siya kung open. Di ba? Dahil sa A na yan, pag-aari na ng A yan. Okay? A, B flat, B, C, C sharp, D. Di ba? Pinasaulo ko yung kanina. Yan. So, ito, dagdag na turo sa bar chord, sa ipit chord. So, alam mo na kung paano nabubuo ang bar chord. Ngayon, dahil beginner ka, hindi mo mapatunog ang F, no? Tsaka B. Ganyan. Simple lang, baguhan ka, mananakit talaga ang mga daliri mo. Huwag mo piliting ipitin ng napakahigpit. Huwag mong pilitin ng napakahigpit. Tapos, ayan o, balikong-baliko na yung mga ibang daliri. Pinokos mo na ito. Di mo ba gets? For example, B, X24442. So, mag-A shape ka muna. Wala itong ipit. Okay? Katulad nung kanina. So, yung middle finger, ring finger, at hinliliit sa 4th fret. String 2, 3, 4. 2, 3, 4. Yan, okay? Ito, let go ka muna. Wala ka munang gagawin sa hituturo mo. So, ayan. Yung tatlong daliri mo, may trabaho na siya, di ba? Para sa B. Siya ang magdidiin dun sa tatlo, sa 2, 3, 4 strings. Ibig sabihin, walang kailangang diinan ang daliri mo para dito sa 2, 3, 4. Hindi niya kailangan diinan yon, di ba? Ang mahalagang madiinan niya ay yung wala pang patong. At yun ay ang string 1 at string 5. Yung string 6, naman siya, di ba? Hindi siya mahalagang patunogin. So, yun ang trabaho ng hintuturo mo. Hindi mo kailangang ituwid. Medyo baliko, medyo naka-curve ang iyong hintuturo. So, ayan, itong parte ng hintuturo mo, ito yung para sa first string. O, di ba? Tapos, itong sa may tuktok, so, doon ka pupunta sa 5th string dahil yun ang mahalagang merong diin. So, 1st and 5th lang. Hindi masakit sa daliri. Hindi masakit sa kamay pag ganyan. So, kung F chord ka, F, 1, 3, 3, 2, 1, 1. May dalawang string sa baba na tatrabahuhin ng hintuturo mo. Okay? Tapos, isa lang sa dulo. Isa sa dulo. Tapos, yun, yung 3, 3, 2 gagawin mo. Ito yung pinakang komportable. Ring finger, hinliliit sa 3, sa 3rd fret, dalawa. Then, yung 2, middle finger, sa 3rd string yan, 2nd fret. Yan, ang F. Okay? So, hindi tuwid na ganyan, tapos magpapakahirap kang ilagay yung 332. Ang focus mo sa mga strings. Huwag mo i-focus na kailangan, kailangan nangiipit ang hintuturo. Hindi. So, yan. Okay, mga pare, mga mara.
May trabaho na ang hiniliit, ring finger, middle finger, konti na lang ang trabaho ng hintuturo. Ito na lang sa baba at sa dulo. O, di ba? Ganda ng tunog. Ayos ba yun? Paring doon, paano naman yung strumming? Strumming. Alam nyo, hindi ako masyado magfo-focus sa pagtuturo ng strumming. Ito ay kaya-kaya nyong pag-aralan ng sarili ninyo. Kaya-kaya nyong, magets kung paano yung strumming na yan. Dahil music lover ka, lika sa katawan mo yung tempo. Ang mahalaga ay yung mga chords. Alam mo kung paano pupwesto yung daliri mo. Alam mo na kagad, na-master mo na. Kaya itong mga itinuro ko kanina, ito yung gusto kong malaman mo. Dahil kailangan bihasa ka dito. Dahil ang susunod na ipatuturo mo after na strumming, paano mabilis ilipat ang mga daliri, di ba? Yun nga ang sinasabi ko. Dapat alam mo yung chord kagad. Kaya mabilis maglipat dahil alam ng daliri mo. Alam ng kilos ng mga daliri mo ang susunod na chord. Ganon. Kaya ang strumming, wag mong problemahin. Simpleng magda-drums ka sa gitara. Ganon lang yun. Diba, marunong kang magtapik-tapik. Halimbawa, may narinig kang kanta, alam mo yung kanta, tinatapik-tapik mo yung hita mo. Ganon din yun sa paggigitara. Sasabayan mo lang ng chord na tipa. Ganon lang naman itong strumming. Down, up, down lang naman ang pinakang basic, yung pinakang root niya. So, bawa, ang tempo ay 1 and 2, 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4. Mula doon, mapagbabago-bago mo na ang strumming mo. Puputulin mo yung iba. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1. Diba? Tempo ang solusyon para maging marunong sa strumming. Yung mga patterns, ayoko ituro. Marami ka rin namang makikitang turo ng mga patterns, strumming patterns para ma-exercise ka. Yun ay para ma-exercise ka. Hindi yun para sa uluhin mo. Okay? Kaya ka pinag-exercise ng mga tutorials na yon dahil binibigyan ka ng kasanayan. Kailangan may rhythm ang iyong kamay. Kailangan may tempo. Ganun lang yun. At bilang pagtatapos, mga pare, gusto kong mag-research kayo, manood kayo ng mga videos ng stretching ng daliri. Ang dami sa YouTube niyan. Alright? Sa YouTube. Okay? Kahit siguro mga English na video, kayang-kaya nyo maintindihan yun. Simple lang naman, stretching lang naman ituturo sa inyo. Hindi naman komplikado mag-English yan mga yan. Ayan, to ang video na ito. Para sa'yo, Filipino beginner, Pinoy beginner sa buong mundo. So, paulit-ulitin nyo yung video na to. I'm sure, magigets nyo kung ano yung sinasabi ko rito. Kung meron kang hindi masundan, comment lang mga pre. Comment lang, okay? Basta, pagka napaulit-ulit mo itong video ko, na-absorb mo, at tapos tinatry mo na sa gitara habang pinapanood mo ulit, naku, sigurado ko, gitarista ka na rin, pre. Ikalat, gustong-gusto kong matuto tayong lahat. Gawin nating, guitar country, ang Pilipinas. Ayos ba yan? Gayahin natin ang Mexico. Tingnan mo sa Mexico. Tingnan mo sa Coco. Kahit mga bungo, mga musikero. Bye-bye, paring Don, Eddie appear.